Yeah. <coughs> Hello. kailan tayo ng ibang kasama nyo, no? Bago tayo magsimula. <laughs> yan, hello sa mga nanonood ngayon, no? Um, kamusta? Kamusta kayong lahat yan? Excited na ba mag-exam? Uh, hello sa watching ngayon, Nicholson, Aldrin Mar, Vasily Edward, Jove Aquino, Christian Pado, Angel ng Buhay Mo, Jove Monte, Ako Colbert, Aljun Belualvila, Agent Hunt, yan, si AJ Hunt, nasa Korea na yan. Kamusta? Kim Will Chan, halos lahat hindi ko na familiar sila, no? pero yan, naka-follow pa rin. So, thank you sa inyo. Uh, <clears throat> ito yung pinaka topic natin ngayon, no? pinaka importante sa lahat ng no? baka hindi nyo pa alam kung ilan na yung vocabulary ring hawak niyo no. Baka kayo mag-take ng exam. Ito yung pinaka common, 600 Korean words. Okay, itong 600 Korean words na ito no. Okay, credit ito sa mentor ko na si Sir Roland. Siya shoutout ko si Sir Roland S. Flores. Okay. So, <clears throat> Ah, oh, eh, na tama. Pampalaki ng sahod. Yan tama. Mas maganda kasi kapag um, nakakausap mo yung sadyang mo, yung boss mo. Umayos. At least, sabi mo yung gusto mo. Yan, para sa mga nasa Korea na rin. Yan, makakatulong sa inyo to kasi uh, magbibigay din ako ng uh, tips para mas madali ka makapag-compose ng sentence at madaling ka makapagsalita. And the way, vice versa niya kung paano mas madaling makapag-analyze. Gamit itong 600 Korean words Nung mga palaging ginagamit sa araw-araw kahit sa exam lumalabas ito madalas. Yan. <coughs> Janine Musikero Dennis Celeste Maya Kasani Yan. Ah, lang tayo hanggang 50 viewers. Okay. Bago tayo magsimula. Okay. Lahat pa kayo ngayon nag-aaral na? dahil sa hirap pagsabay trabaho. Hello Janine, God bless din po. Yan. Happy Easter, first Sunday of April. Kamusta ang bakasyon? Nag-enjoy ba summer vacation? <coughs> sa mga nag-message sa akin, no, may konting injured lang naman sa akin. Napilayan lang ako ng konti. Pero hilot lang yan. Kaso wala nag dito eh. Apo, waiting lang. Wait lang, Chovy. Ayan. So, mga kumpala, no? So, mga <coughs> uh, about sa printing ng test permit, no? Kasi iba, tatanong kung totoo ba yung nakalagay, kung PBT or CVT. Uh, last year kasi, no? ah uh, nakalagay din yan pag P is PBT kapag C is CBT pero yung iba hindi naman din totally lahat is ganon okay. pero kadalasan pag P nakalagay PBT talaga pag C CBT pero antayin pa rin natin yung official okay yung official announcement na magagaling sa PUA sa April 14 okay and ang mga sure lang na hindi talaga makakasama dun is yung mga hindi nakapag-payment para sa exam. Okay, yun lang. Pero yung mga nakapag-payment, don't worry. Okay. Ginagawa naman lahat ng PUA para lahat is makapag-exam. Okay. Rafael de la Cruz, work sa umaga, araw naman sa Tama, ganyan lang po. Okay. Lahat naman niya pinagdaanan ko din eh. Okay. Lahat naman dito sa Korea, pinagdaanan din po yan. Ayan. Start na tayo. Ha, bulo lang iba, no? Kasi lumalalim na naman ng gabi dito. Ay, uh, ang orsa dito, 8 <coughs> 8.34 p.m. Ngayon. So, just Pilipinas, alam ko, 7.34 na dyan. 7.30. Okay? So, malamang iba na sa biyahe pa, wala pa sa bahay. Ayan. So, <coughs> kamustahin ko lang muna kayo lahat. Sino yung mga nanonood niya yan? Ray Genevieve, Michael Apunt... Oh, hello kay Michael Apuntar na nasa Korea na rin. Michael, kamusta? Kamusta yung kahagabi? Alam ko, happy-happy ah. <laughs> Ignore bang ba Francis Sinagpis, Maya Kasani, Dennis Eliste Oh, kay Ma'am Vanessa Bustamante, nanonood po. Hello, Ma'am. Hello sa Team Jologs. Bro Ma'am. bro, watching. Hello. Sa Yo sa'yo. And, Chalchinis <coughs> sa iso. Chigun mo eh. Alfredo Abon, yan. Rafael De La Cruz, ka na kanina, Noli Lemon, Noli Lemon, oh, nalala ko si Noli sa Victorious pa ito. Hello din po sa mga student ng Victorious, yan, naging teacher din po ako sa Victorious, Victorious Boni, Lawag, Pasig, yan. Melanie, Rangel Celis, Marlon Dean, And hello sa mentor ko, si Sir Roland Flores, eh, watching po. Okay, credit po sa kanya itong 600 Korean words na Okay, naka-signature po sa kanya itong uh, PDF na ating gagamitin. Ayan. Hello, Sir. Nasasubit po ba kayo ngayon? Robin James. Uh, hello, Chano. Wow, maganda po nakapag-live po kayo. So, oh po. may time naman tayo eh. Ayan. Bukas, terbaulit. ulit. Tapos na yung two days na rest ko. Saturday and Sunday. Michael, okay na po sir. Medyo napasarap po gabi. <laughs> 4am na nakauwi. Okay lang yan, at least. Kasi, five days na naman, diretso ang trabaho. So, kailangan din minsan mag-happy-happy. naman yung puro trabaho na lang. Okay? Ayan. Kunti na lang. I-start na tayo. Standby lang. Okay? Napaka-importante po nitong 600 Korean words na ito. Okay? Para sa, para sa mga wala pa nito, no? pwede nyo pong kami, pwede nyo pong i-PM or si Sir Roland po, hindi yung stop ng center okay, para makuha nyo tong files na ito and may pa-print ninyo okay, kasi nakakuna to eh <coughs> Naka-summarize na ito okay, may English version sa Tagalog version okay, na ginawa nga ni Sir Roland yan Almar lang yung watermark nyo. Almar lang yung watermark Opo. Yan kasi yung ginagamit ko dito eh. Almaru. Kasi pag Almaru masyadong mahaba. Four syllables. So, Almaru, same na rin yan sa akin. Same na rin yan. Hindi importante yung tamang spelling yan. Importante sa kanila yung pronunciation. Diba? Sabi ko sa inyo, hindi mm, malaga yung tamang spelling dito kung hindi... Pag sa pangalan na yung tamang pagbigkas. Okay, kung pangil ba ba yan? hey, hello kay Rainier Bilog de Guzman. Ayan, ka si Lakay. Gusto Lakay? Nakaawid ka Lakay? Na dito sa Korea na rin ngayon. Sa Jin Yong. Ayan, kay Neil. Neil. Gregory Manansala. Hey, PM ko na sa kanya. Opo. PM nyo lang ako. Sisend ko sa inyo yung link para may download dito okay? hindi ko kasi pwedeng i-post dito sa FB ko kasi kay Sir Roland po kasi ito okay, so <coughs> kaya kinikita natin kay Sir Roland kasi siyang may gawa nito okay, sa kanya kasi galing ito ayan, so may caption, pero hindi tayo pwedeng basta magka-copyright ah, uh, magka-copyright nang walang <coughs> authorization ayan Eric Sombrero watching, yan buti naka Joby Montez Sir, pwede pa PM na din po na... Mm, Sige, basta paramdam kayo para may send ko sa inyo Pag hindi kayo nagparamdam eh, Hindi ko ba isend sa inyo Okay <coughs> Ayan, lapit na About 5 minutes Start na tayo Okay, pe-prepare -pe ko na rin itong nagamitin nating files Yeah, uh, standby lang. Uh, hmm. Pasilip. Yan. Sa-set so, ko na yung mga gagamitin nating files para sa lesson na ito. standby lang kayo. Kung nasa bahay kayo, ilabas <coughs> nyo yun yung mga notes nyo kasi may about sa... Huwag muna wag kayo ngayon mag-PM. Mamaya na, no? Kasi ito po lang din gamit ko. Mamaya na. Pag after natin mag Mga 30 minutes lang naman tong lesson ko na ito. Okay. Mga 30 minutes lang. Mga 30 minutes lang ito. So, di ko na rin tips para kung paano mas madali makapag-analyze ng <coughs> sentence. Gagamit. kelti new. Daniel Cruz, so Jenny, ako ay Ernst, Abion, Glenn, ano ka? Yan. Show nyo po sa iba para mas doon viewers natin, no? Pakishow na lang po para wala mo iba kasi mamaya para mas mag-enjoy na live yung mga tanungan natin. Yan. Kung may tanong kayo, tanong nyo lang din kagad. Sa anong level po para pang exam natin yung yung kadalasan, no? Yung sa level about, nasa level 4, level 5. Kapag yung level 4, level 5 ng practice exam natin, is nakakuha kayo ng above 30 pataas, may chance up ko tayo dun. <coughs> Ayan. Start na tayo. Okay? Start na tayo. Start na tayo. Habol na lang iba. Thumbs up nga po kung ready na. Ayoko nang patagalin pa ito. Okay. Gusto ko makita maraming thumbs up. Bago tayo mag-start. Alam nyo ba ang layo yung ginagawa dito? Dito lang sa loob ng kwarto. Ayoko lumabas eh. Ni-enjoy ko lang yung bed rest. gusto ko lagi lang nakahiga. Kasi limang araw na namang diretsyo, trabaho na nakatayo. Yun mahirap sa factory. Lagi lang nakatayo. Masakit sa paa. Yan. Yan. Okay. Handang-handa na. Okay. Mamaya, no, pag napasama ko kayo nito, pwede nyo ito ipaprint. Okay, para mas um, ilang page lang naman to. 17, 17 pages. Okay? So, kung makita nyo, no, makita nyo dito, naka uh, signature pa ni Sir Roland Esplores dito. Okay, para hindi uh, sa copyright, hindi, hindi basta hindi basta, basta may send sa iba. Okay? Para at least alam pa rin kung saan galing to. Okay, ito kasi sinamarize na po. Okay, yung mga possible na talagang lumalabas sa exams. And napatunayan ko naman na uh, ako mismo, nagpapatunayan okay? nyo na talagang lumalabas po yung mga vocabularies na ito. Na dapat meron kayo nito, okay? About pag nito, i-PM nyo lang ako mamaya after ng ating ito, live lesson, okay? So, dito ano? Okay, ay siguro naman lahat kayo nakakaintindi ng English eh. Pero sa ginawa ni Sir Roland kasi dito is uh, merong Tagalog at merong in English. Okay? First set of words po is mga words na makikita sa loob ng classroom. Yan. Hindi ito nawawala. Okay? Last exam, may lumabas doon, ball pen. Minsan may lumabas pencil. May lumabas eraser. Okay? So, dapat lahat ng mga bagay na nakikita mo sa loob ng classroom, okay, dapat alam mo sa Korean yun. Ito, nito yun. Uh, like, something name. Yan, guro. Alam nyo itong mga basic na ito eh. So, dapat wala kayo malapasan dito. Kasi, alin man sa mga vocabulary na ito, no? Pwedeng, ah uh, pwedeng lumabas po sa exam. Okay? so gano'ng kadami? gaano kadami gaano kadami lumalabas about sa mga class uh, to minsan isa lang po okay minsan isa lang pero napakahalaga ng 1 point na yon ha hindi mo pwedeng baluhin oh isa lang pala eh hindi mo pwedeng sabihin isa lang okay hindi mo pwedeng sabihin na kahit isa lang kahit isa lang yan babaliwalain mo na okay so pwede mo bang pahingi ng copy o mamaya po sa send ko po sa inyo okay so nito lahat okay second is country yang country mga bansa okay dapat alam nyo rin yung mga Korean word ng iba't ibang bansa kadalasan ito yung mga bansa na kung saan kumukuha rin sila ng mga workers okay lumalabas itong mga vocabulary about country kadalasan lumalabas ito sa uh filling the blanks and sa mga conversation conversation type okay? hindi ito yung question na ko na, ipapakita yung plug tapos sasabihin mo kung anong bansa, hindi yung ganun ha. Yung mga vocabulary nito about sa country, lumalabas ito sa mga filling the blanks nga. Gaya nito. Okay. Ah, uh, Dong Timur. Okay. Dong Timur. Dong timor is, Timor. Eh okay, itong number 20. Yan. Minsan may mga English word na ini lang din like Mongol. This Mongolia. Yan, Myanmar, Myanmar. So, medyo madali siya. Pero at least, dapat alam mo pa rin to. Okay? Meron sa dito na itong China, sa kanila is Chungguk. Chungguk. Yan, Thailand, Tegu. Yan, dapat alam niyo po itong mga ito. May encounter niyo to ulitin ko, sa fill in the blank or sa conversation type. Okay? Yan, hindi ito yung, sa tabi ng papakita yung flag, tapos sasabihin ko, ano ba hindi ganun, na Okay, so importante rin po ito. Next, set of vocabularies profession. Okay, mamaya, pagkasama-samahin natin itong mga to para makabuo ng sentence. Mamaya, may example ako dito para <clears throat> kung paano nyo i-analyze kapag nagsama-sama na itong mga ito. Ang gagawin natin, no? Okay, profession is yung mga uh, trabaho, jobs, occupation. Okay? So, like, manggagawa, company worker, that is, Wesa One. Ayan. Chubu. Nasa book naman lahat ito. Eh. Dito nga lang, sinamaray na po. Okay, sinamaray lahat ng Sir Roland. Yan. So, 600 words lang ito. Kayang-kaya nyo ito sa loob ng, siguro, one week. Kayang-kaya nyo ito. Lahat yung kabisado eh. Okay, ang gagawin nyo rito, pag magkakabisado kayo, Takpan nyo yung isang, uh, yung isang part, like, first, takpan nyo yung translation nya, tapos kurya na nakikita nyo, and then bangkitin yung isa-isa. Kung may nakalimutan kayo, markahan nyo lang, then balikan nyo mamaya. gawin lang yung way ng pag-familiarize <coughs> pag, uh, sa mga vocabularies, okay? Iba kasi yung pag-familiarize and pag-memorize, no? Pag-memorize mo kasi, no? Pag-memorize kasi, uh, memorize mo yung pagkasunod-sunod alam niyo yan, yung pagkasunod-sunod niya. Pag familiarize mo naman, pag naalala mo, ah, pag nabasa mo o narinig mo, saka mo lang siya maaalala. Okay? Gaya ko, okay, hindi, lahat ng vocabularies ko, no, hindi ko kayang lahat sabihin. Okay? Yung iba, maaalala ko lang kapag narinig ko or nabasa ko. Okay? Kasi ang ginamit ko yung familiarization po. Paano ba, paano ba, Uh, may achieve yung ating familiarization no para mas ma-develop pa pag familiarize kailangan po natin magsulat okay isulat po hindi lang yung basta tititigan kailangan niyo rin pong isulat okay nang paulit-ulit okay kapag naman kasi yung memorization ang ginamit ninyo nang no? pagme-memorize no yung bang babasahin mo tapos titingala ka sa taas okay babasa titingala sa taas kaya pag ka ng exam hindi nyo napansin lagi kayo nakatingala sa taas okay. kasi nung time na nag-aaral kayo okay, ang ginagawa nyo basa ting sa taas so saan nyo hinahagi? sa taas kaya pag nag kayo ng exam sa taas kayo nakatingin hindi ba napansin yun? kasi memorization yung ginagawa ninyo eh ang nakakabisado nyo doon yung pagkasunod-sunod nya okay. for example ah, uh, itong number 44 itong uisa okay Sabihin nyo rito, ah, alam ko tong ay say okay katabi ito nung nung nurse okay yan so ang na memory doon yung pagkasunod-sunod niya okay memorization yung ginagamit yung pag familiarization mas maganda kasi pag nabasa mo at narinig mo lang doon mo na siya maalala okay so move tayo next category interrogative pronoun okay last video lesson natin binigay ko itong interrogative pronoun Okay, kadalasan uh, sa mga question po ito lumalabas. Na Napaka-importante. Opo, Jun Vinluan, bibigyan ko kayo lang copy lahat namaya. I-message ko lang ako. Okay, sasend ko sa inyo yung link para may download niyo ito. Ito yung turokating pronoun na, no? Sa question, madalas may kita ito. Ang kagandaan nito, no? Kapag alam mo yung ah uh, word Okay, na patanong na ginamit. Alam mo na ako agad kung ano mo. For example, uh, nugu, sino? So, ibig sabihin, tao'y tinatanong. So, sa choices, tao lang about sa tao ang hahanapin mo. About name, name ng tao. Um, basta, about sa tao. Kasi sino eh. Okay, for example, another one, onje. Onje is kailan? When? Okay, so, magkakaidila ka agad na. Ang tinatanong, about time. So, pwede mo nang i-eliminate yung mga choices na, na walang kaugnayan sa time. Kadalasan, ganun eh. Meron yung dalawa. dalawa sila, meron silang dalawang nilalagay sa choices na possible, na na possible sila yung answer. Eh, medyo may panglito. Okay? So, ang mangyayari niyan, kailangan pili mo yung tamang sagot. Okay? <coughs> And, isa parito, rito, Odi. Ito madalas. Odi. Odi is saan? Were. Napaka basic lang na words, no? Pero kung hindi mo siya alam gamitin sa pag-analyze, medyo mahirapan ka. Okay? So, Odi, saan? Where? So, alam mo na agad na tinatanong is place. Lugar. So, sa choices, hanapin mo lang yung yung choices na about sa place. Yung hindi about sa place, eliminate. Ganun lang. Ganun lang kadali yun. Ganun kaipotante ito, interrogative pronoun po. So, ilan lang naman ito mga ito? Yan. Interrogative pronoun ay napaka-important sa part ng question. Okay. Ito naman, demonstrative pronoun for things. Okay. Ito, madalas na mapapansin nyo sa conversation and sa fill in the blank. Okay. Demonstrative pronouns. Okay. Like, um, ito. Tatlo lang yan. Ah, ito siya. Igot, kugot, saka chogot. you sa mga pakinggan, no? Igot, kugot, chogot. Okay. Sa Tagalog, ito, ayan, ayon. Okay. So, madalas yung makikita ito sa fill in the blank and sa mga uh, conversation type sa exam. Okay. Igot. Actually, yung kot, no? Kot, kot, got is things bagay, e, e is this o ito kaya pag sabing e got that is itong bagay, okay, ego, ego, ego ito ito yan, ego, yan, Kugot, got, okay kugot. got, okay ku, e is ito, ku, ku is that yan that kaya pag nilagay mo yung ku-got, that things, okay? That things, ayan. Okay? ayang bagay na yan. Ayan. Okay? And, cho-got. Cho-got. Okay? There. Over there. Cho. Cho. Ayan. Okay? So, toto lang yan eh. Ito, ayan. Ayun. Madalas yung may encounter ito. So, dapat alam nyo itong mga basic demonstrative pronouns na ito. Okay? Next... So, in-explain ko lang para alam mo yung mga vocabulary na na napakalaga okay, pagdating sa pag-analyze ng sentence or questions. And mostly sa reading yung mga gamit. Sa reading, sa reading part. Okay? Basic demonstrative pronouns for places. Okay. Itong number 65. Number 65. 66, 67. Okay, Yogi. 65, Yogi. Dito. Yogi, yo. Yogi, yo. Dito po. Okay, sa Korean, no? Kung gusto mong para sa Tagalog, lagyan ng po. Lagyan mo lang ng yo. Palagi. Okay. Alam na nila na nire-respeto mo sila. Okay. Yogi, yo. Okay. Dito po. Yan. Iko. Ori, sa'yo. Yogi, yo. Ito, saan po ito? Dito to. Ayan. number 66, Kogi. Kogi. Doon. Kogi. Doon. Chogi. Roon. Halos magkakatunog lang. Okay. Ito lang may mga basic lang din, no? Na madalas may encounter. Okay. And then, next, common places. Ito. Uh, na dapat alam niyo Okay, kasi meron sa part ng listening ito, merong isang picture okay, na naka na may nyo sa listening part and then uh, tatanungin kung saan ba itong place na ito.